May kung ilang segundo lang lumipas na natiling nakamaangramang si Rosen kay Hikaru. Nasa balkonahin na sila ng mga sandaling iyon. Yakap siya nito habang nagkukwento ito sa may nakatanaw sa kataragatan. Ikinuwento nito na naging buhay nito kasamang foster father nito. Yun lamang daw ang parte ng buhay nito na maituturing itong magandang bahagi. Dala-dala nito hanggang ngayon na magagandang alaala sa kinilala nitong ama. Pero gumuho ang lahat na ngayon na matuklasan nito ang malalang sakit ng ama. May isang taon na nakalilipas. Mula noon, pinagdaan nito ang iba't ibang klase ng gamutan, chemotherapy, radiation, lahat ng posibleng paraan para gumaling ito, subalit hindi na kaya ng katawan ng ama nito. Nanatili ang ama nito sa ospital ng ilang linggo bago tuloy ang sumuko sa kamatayan. Kay Hikaru na iwan ang lahat ng ari-arian nito. Ipinagkatiwala rin dito ang ama nito, ang anak na nasa Pilipinas at tina nakilala pa ng personal ang ama nito. Totoo lahat ang sinabi ko, Rosten, sabi nito. Umalis siya sa pagkakasandal dito, tumayo at hinarap ito. Hindi ko alam kung anong dahilan ni Papa kung bakit mas pinili niyang mamuhay mag-isa noon kaysa makasamang tulad niyang pamilya. Hindi na niya nabanggit sa akin. At minana mo lahat ng ari-arian niya? Wala para sa mag-ina niya. Hindi siya makapaniwala. Tumango si Hikaru. Nasa last will and testament niya yon. At ibinili niya sa sulat na pakasalan mong anak niya? Pinipilit niyang ikubli ang pagsisikip ng dibdib niya ng mga sandaling iyon. Sa nalaman niyang uri ng respeto at pagmahal nito sa foster father nito, nauhulaan niyang gagawin nito ang nang walang pag-aalinlangan ang huling habilin ng gumaong ama. Kung may nakatakda na pala itong pakasalan, anong papel niya sa buhay nito? Nahanap mo na ba sila? Tanong niya. Kinailangan niyang hagulin ang dibdib dahil kinakapos siya ng hininga. Tumango ito. At makakasalan mo ba siya, Hikaru? Of course. Tila baliwalang sagot nito. Sa dagat nakatingin habang nakakunot noo. Saka rin lamang yung napansin na may tunog na umagaw sa atensyon nito. Pumasok ka sa loob, Rosten. Banayad na utos nito at diretsyang lumabas ng bahay. Ngunit sa halip na sundin nito ay sumunod siya rito. Hindi na to lumingon sa kanya, hindi marahin ito napansin ang ginawa niyang pagsunod. Speedboat ang paparating. Napaawang na lamang ang mga labi niya nang matanaw niyang tatlong pamilyar na bulto ng mga taong kilalang kilala niya, si Narowan at Priel kasama si Butch De Vera. Sigurado siyang ang huling responsable sa pagkakatuntun sa kanya. Roslyn, puro ng pag-alala lang sigaw ni Brielle na kagad nakababa mula sa speedboat. Noon lamang siya nilingon ni Hikaru. Akmang babalikan siya pero tinakbo na ito ni Rowan at inundayan ng suntok. Marahas siyang napasinghap. Payakap siyang sinalubong ni Brielle. Anong ginawa niya sa'yo? Sinaktan ka ba niya? Oh God, no! Shock na sabi niya at wala sa sariling kumawala mula sa yakap ng kaibigan. Rowan, no! Sinikap siya ng labis sa pag-aalala sa nakita. Nasa buhang ina na si Hikaru, nakatutok sa tapat ng puso nito ang baril na hawak ni Rowan. Tinakbo niya ang dalawa. Hindi niya ako sinaktan. Pumagit na siya sa dalawa. Nagsusumamo ang tingin niya kay Rowan. Naiintindihan niya ang galit ito dahil witness ito sa muntik ng kapahamakan ni Brielle sa mga kamay ng mismong adopted brother nito. Kamuntik ng mapatay ni Rowan ang huli noon. At nabanggit din ni Brielle na mas mapanganib si Rowan kapag ganoong malamig at kalmadong anyo. Layuan mo siya, Roslyn. Maotoridad na utos ni Butch. Kuya Butch! Tinakbo siya ni Brielle at hinila palayo kay Hikaru. It's okay, Roslyn. Banayad na sabi ni Hikaru at nag-angat ng tingin sa kanya. Ngumiti na para bang gusto siyang ipanatag. Pero nasa nito ang dumugong labi. Bakit mo siya kinidnap? Anong ginawa mo sa kanya na kamura? Tanong ni Rowan. Steady ang kamay nitong may hawak sa baril. Wala siyang ginawa, Rowan. Please! Sigaw niya habang hinihila siya ni Brielle palayo. Tumigil si Brielle at pinihit sa paharap. Niyugyog ang balikat niya. Nag-aalala ka sa kidnapper mo? Sa halip sumagot, pumigla siya sa hawak nito. Pero bago siya nakalayo, nahatak ulit siya nito. Rose din ano ba? Singhal nito. Niwag mong isiping gustuhin na masamang lalaking yan. Bakas ang galit sa tono nito. Hindi siya masama, babe. Oh God! Gusto mo na nga siya? Nakaalpas ulit siya sa hawak nito. Hindi kayo pwede, Rosten. Kapatid mo siya. Sigaw nito. Automatic kong huminto ang mga paa niya sa buhanginan. Biglang nilingon ang kaibigan. Anong sinabi mo? Lumipat sa tatlong laki ang mga mata niya bago umalik kay Brielle. Si Haru Nakamura, ang ama niya ay ang tatay mo sinabi ni Nanay Lydia sa iyo na patay na. Magkapatid kayo ni Sir Hikaru, sis. Inamin mismo ni Nanay Lydia kay Kuya Butch ang tungkol kay Haru nang sinabi namin ang tungkol sa pagkidnap sa iyo. Nanlalakay ang mga matang napatingin siya kay Butch na tumango naman. Sunod-sunod ang pagsagap niya ng hangin habang hinahagod ng dibdib. Parang napapagod na ang puso niya dahil sa dami ng revelasyon.
Hindi kami magkapatid. Halos sabay-sabay silang napatingin kay Hikaru. Noon, ibinaba na ni Rowan ang baril nito. Nakita marahil na walang balak lumaban si Hikaru. Saan yon ni Hikaru, tila handa ito magpabugbog kahit kaya namang lumaban. Foster father ko si Papa, ang turing niyang ama. Kung ganon alam mo? Hindi makapaniwalang tanong ni Brielle. Kailan pa? Just recently, nung babalik ako pagkatapos ng mga meetings ko abroad, nahanap na sila ng mga inupahan kong tao. Her mouth snapped close. Tila pelikulang biglang nag-replay sa isip niya ang mga eksena sa pagitan nilang dalawa mula sa umpisa hanggang sa eksena ng mga sandaling iyon. Sapiritan ko siyang nilalarito para turuan siyang gustuhin ako dahil pakakasalan ko siya and no one can stop me except nakipagsukatan to ng tingin kina Butch at Rowan. Kung papatayin ako ng isa sa inyo ngayon mismo. Walang sino man kina Rowan at Butch ang nagsalita. Si Brielle suminghap. Namamasa naman ang mga mata niya. Yun pala ang dahilan. Ngayon lamang yan ang intindihan ng lahat. Yan ba ang dahilan kaya nagbago ang trato mo sa akin mula nang bumalik ka, Hikaru? Dahil nalaman mong akong nawawalang anak ng papa mo na ibinili niyang pakasalan mo. Roslyn, paano ko nagkatong hindi ako babaeng pinahahanap mo? Mag-aaksaya ka pa ba rin bang tapunan ako ng tingin? Kidnapin mo pa rin ba ako? Hahagkan, yayakapin at... Nangilid ang mga luha niya. Nag-uumigting ang sakit na pumupuno sa dibdib niya. Roslyn, listen babe, ay pinaniwala mo lang ako. Putol niya sa sinasabi nito at umurong palayo ng akmang aabutin siya nito. Isang huling habilin lang palang nasa pagitan natin ang paliwanag sa mga nangyari sa atin. Napaiyak na siya. Iyon ang lahat ng yaman niya. Hindi namin kailangan ni nani ng kahit ano at hindi ako magpapakasal sa iyo. Tumakbo siya patungo sa kinaroroon ng speedboat. Sumunod sa kanya si Brielle. Ganoon din si Rowan at Butch. Rose din. Umalis na tayo Kuya Butch, please. Pakiusap niya. Mabilis na binuhay ni Butch ang makina ng speedboat. Sa Zambales tayo. Gusto kong makausap si inay. Roslyn, let's talk please. Don't do this babe. Maturin ang takbo ng speedboat nang humagulgol siya ng iyak. Niyakap siya ni Brielle. Isang purong Hapones na lumaki sa Pilipinas si Haru. Anak-anakan siya ng pamilyang pinagtatrabahuan ko noon bilang cook. Doon kami nagkakilala. 5 taon ang tanda niya sa akin. Namamasa ang mga watang simula ng ina ni Roslyn. Nasa sala sila ng mga sandaling iyon. Katabi niya si Brielle. Si Rowan at Butch bumalik na sa farm kanina lamang. Isinalaysay sa kanya ni Brielle kung paano siya natuntun ng mga ito. Nang umuwi ang kaibigan niya pagkatapos ng shift nito at makitang naiwan niyang susi sa gate, kinutuban na raw ito ng masama. Tinawagan ito si Myla at itinanong kung anong oras siya umalis sa Centric. Sa mga oras na lumipas, kung natuloy yung pag-uwi niya ng Zambales, siguradong naroon na siya na kaya tumawag ang kaibigan niya at nakausap ang inay niya at sinabing wala siya roon, nagpanik na si Brielle. Kaagad itong ipinabot kay Rowan ang lahat. Kinabukasan mismo, nasa Maynila na si Rowan at Butch. Salamat sa gwardiya ng building na kaibigan na rin niya. Sinabi nito kay Brielle na nang umalis ang taxing sinakyan niya, sumunod ang kotse ni Hikaru. Naging ugali na ng gwardiya na isulat ang mga plate number ng taxi na sinasakyan ng mga kakilalang Centric agent para daw kung sakaling may mangyari alam kaagad ang dapat papanagutin. At nang makausap ni Rowan ang taxi driver at sabihin nitong inihatid siya nito sa apartment at nagsususi na raw siya ng gate nang iniwan siya, natiyak ni Brielle na hindi may magandang nangyari sa kanya. Ang driver ng taxi rin na sinakyan niya nagsabi na may kasalubong itong sasakyan na pumasok sakali ng apartment na eksakto nagmatch sa description ng kotse ni Hikaru. At dahil hindi na nagpakita sa opisina ng lalaki, si Butch nang kumilos. Ginamit itong koneksyon para makalap ng impormasyon tungkol kay Hikaru. Umupa ito ng mga tao para sa baybayin ng mga property na maaaring puntahan ni Hikaru. Negative ang resulta. Walang bakas ang presensya niya sa 3 lugar na kutob ng mga itong pinagdalhan sa kanya. Ang beach house na lamang sa islang natitira at doon nga siya natuntun ng mga ito. Matatas siyang managalog at mahal niya ang kulturang Pilipino. Lagi siya nagkukwento noon habang nagluluto ako. Pagtutuloy ng inay niya na tila nasisihang alalahanin ang kabataan nito. 5 taon daw siya na mapadpad sa Pilipinas dahil malupit ang ama niya. Ang amo kong inainahan niya asawa ng tiyuhin niyang Hapones din. Hindi sang-ayon ang tiyuhin niya sa pagmamalupit ng kanyang ama sa kanya kaya itsinama siya dito sa Pilipinas. Walang anak ang mga amo ko. Naging maayos ang buhay ni Haru kasama ng tiyuhin. Siguro dahil madalas kami nagkakausap noon, nahulog ang loob ko sa kanya. Nagkaroon kami ng lihim na relasyon. Nagbunga iyon. Ikaw, Rose din. Lumungkot ang anyo nito.
Pero natuklasan ng amo kong Hapones ang lahat. Pinalayas niya ako. Salamat na lamang at nasabi ko kay Harum pagbubuntis ko sa iyo. At nasabi ko rin ang resulta ng ultrasound na babae magiging anak namin bago siya sabalit ang dinala ng ama-amahan niya pabalik sa Japan. Noon, tapos na sa pag-aaral ng ama mo at nagsisimula na rin sumabak sa negosyo. Iniwan niya kayo at hindi pinanagutan? Nakipag-ugnayan siya sa akin sa isang sulat. Gusto niyang bumuo kami ng pamilya pero akong tumanggi. Bakit ho? Tanong niyang hindi maintindihan ng ina. Napakaganda na naghihintay sa kanya at mawawala lahat ng iyon kung pipiliin niya tayo anak. Nangilid ang mga luha nito. Idagdag pang malupit ang tunay niyang ama na noon ay nakita ng potensyal ni Haro sa pagdinegosyo. Hindi siya magdadalawang isip na burahin sa landas niya ang sinumang hadlang sa plano niya para sa anak at ang tiyuhin naman niya hindi ako gusto para sa ama mo. Napabuntong hiningang napasandal siya sa kinaupuan. Siguro nasasaktan siya sa ginawa kong pagtanggi. Hindi na siya nakipag-ugnayan sa akin mula noon. At nang lumipad na sa Japan ang pamilyang dati kong pinaglilingkuran, tuluyan ko nang pinutol ang ugnayan natin sa kanya. Kaya sinabi ko sa iyong patay na siya pero ang totoo, paminsan-minsan ko nakikita sa dyaryo at telebisyon ang mukha niya. Isa na siyang kilalang negosyante. Gumiti ito. Naabot niya ang kanyang mga pangarap kaya hindi ko pinagsasiyan na naging desisyon ko noon. Nay, naalala mo ba nang tumawag ako sa iyo? Tanong nito. Noong sinabi kong naisip ko ang tatay mo, tumango siya. Natatandaan niya iyon. Kaya ako naiiyak noon dahil napanood ko sa balitang ilang araw pa na siya na ililibing. Nay, sa Centric Trek ho ako nagtatrabaho, isa ho sa kumpanyang pag-aari niya. Nasabi nga ni Brielle, sayang at di man lang kayo nakita bago siya namatay. Sa halos 6 buwan ho namin sa kumpanya, hindi siya kailanman tumunto sa Pilipinas. Siguro dahil may sakit na siya. Huminga siya ng malalim. Ang bagong boss ho namin, aniya at sinulapan si Brielle. Si Hikaru na anak-anakan niya ang nagbanan ng lahat ng yaman niya. At bago namatay si Haru, si tatay, ibinilin ho niya kay Hikaru na hanapin tayo sa Pilipinas para ibigay ang parte natin sa mga ari-arian niya? Nakakunot noong tanong ng ina niya. Hindi ho, para ho pakasalan ako ni Hikaru. Yun ho ang dahilan kung bakit niya ako kinuha at tinala sa isla. Pakasalan? Naniniwala ho si Haru. Si tatay na mabuting taong anak-anakan niya kaya hindi siya nag-alalang iwan kay Hikaru ang lahat. Alam niyang gagawin itong habilin niya at kapag nakasal kami, mapupunta rin sa atin ang yaman na dapat ay sa atin. Paano sa Steven? Tanong ng ina niya sa nag-aalalang tono. Alam mo bang kahapon pa yung narito at labis-labis ang pag-aalala sa iyo? Hindi ho mahal ni Rosen si Steven, Nanay Lydia. Tila hindi nakatesa sa band ni Brielle. Siniko niya ito. Oh, hindi ba totoo naman? Nakataas ang isang kilin na sabi nito. Naaawa ka lang sa kanya kaya ayaw mo siyang saktan. Napapikit siya sa katotohanang sinabi ng kaibigan. At Hikaru, Nay, sigurado akong kahit ang makipagpatayan gagawin niya. Matuloy lamang ang huling habilin ni tatay. Napahinga siya ng malalim. Nasasaktan siya sa katotohanang huling habilin lamang ang nagtutulak dito para lumapit sa kanya. Pero kung hindi dahil sa habilin kaya niya ako pakakasalan, ayoko ho. Hindi ako magpapakasal sa kanya. Agad na puno ng guilt ang dibdib ni Rosten na makita niyang tahimik na nakaupo sa balkonahin ng bahay nila sa Steven. Sa pagod marahil na idip sila ni Brielle, ginising siya ng kanyang ina dahil sa pagdating ng bisita niya. Res, mahinang tawag niya sa atensyon nito. Ganitian niya ito nang humarap sa kanya. Umaliwala sa mukha nito, tumayo at sinilubong siya ng yakap. Nag-arala ako, ano na nga rin Rosten? Napinsala ka ba? Sinaktan ka ba? I'm okay. Iginiyan niya ito papaupo. Mag-usap tayo please. Natigilan to at napatinig sa kanya. Nag-iwas siya ng tingin. Yun ang pinaka-iiwas-iwasan niyang sandali. Ang araw na masasaktan niya ang kababata at kaibigan. Mahabang katahimikan ang namagitan sa kanila. Hindi niya alam kung paano niya sisimulang sabihin dito ang lahat. Res, ginagap nito ang kamay niya. Ilang sandaling tinitigan siya nito. Okay na Roslyn. Anito at pinilit gumiti. Pero nababasa ng malinaw ang sakit sa mga mata nito. Huwag mo nang sabihin ng mga salita, naiintindihan ko na. Sorry, napaiyak na siya. No, don't be. Anito at tinuyo ang mga luhang hindi niya napigilang tumulo. Alam ko at nararamdaman kong pinilit mong gustuhin ako. Pero siguro nga talagang di nahihigit pa sa isang kaibigan ang tingin mo sa akin. At kahit tatuloy ang pagkikita natin sa restaurant, alam kong pareho pa rin ang magiging sagot mo. Nagbulag-bulagan lang ako sa katotohanan dahil mahal talaga kita. Walang masabing inalayo na lamang niya ang tingin sa mukha nito. Mababaw na yata mga luha mo ngayon, pansin nito.
Marami kasi nagpapabigat sa dibdib ko. Pasensya ka na. Nakakainis nga eh. Tinatakasan na yata ako ng tapang. Pinilit niyang umiti rito. Bumuntong hininga ito. Paano? Magkaibigan pa rin tayo, ha? Sabi nito. Sayang talaga hindi mo ako matitikman, Roslyn. Natawa siya. Alam na alam talaga nito kung paano pagagaanin ang usapan. Niyakap niya ito. After all, ito pa rin ang kababatang kasama na ni Brielle pati sa kalokohan noon. Salamat. Of course, walang ibang papalit sa espasyo mo sa puso ko. Kaibigan at mananatiling kaibigan forever. Anito habang tumutugon ng yakap. Basta maging masaya ka, ha? Okay. Ani nga sa kakamalas ng yakap dito. Nang magsimula itong humakbang palayo, naramdaman niyang bahagyang gumaan ang dibdib niya. Nabawasan ang isa sa mga tinik na nakabaon sa puso niya. Nang magising si Brielle at tiyain siya magpunta sa farm, agad siyang sumama. Nasa kalagitnaan ng pag-emote si Rose din sa napapangiwi ng si Brielle dahil paulit-ulit lang ang sentiments niya tungkol kay Hikaru. Nang matanaw nilang patarating sa kubo si Rowan, sakay ng Stalin at si Bullet. Mabuti ka pa, bae. Ani nga sa malungkot at tinig. Ayan ang Prince Charming mo. Wala pa ang 2 oras na nawawala ka sa paningin niya. Hinahanap ka na agad. Hinampas siya nito ng hawak na pocketbook. Lokang to? Mag-self-pity ba? Hindi niya ito pinansin. Itinuloy niya ang pag-emote. Samantalang ako nag-iisa, wala nagmamahal. Tumawa ito ng malakas at hinilang buhok niya. Pang-best actress ang acting mo. Buo ba ito sa kubo para salubungin si Rowan? Sigurado ako may kailangan yan kaya nandito. Sinanda na lamang niya ito ng tanaw. Itinalay ni Rowan si Bullet sa malapit na puno. Pagkatapos kinabig ito si Brielle at hinagkan sa buhok na parang matagal na hindi nakita mga ito. Lihim niyang nahiling na sanay katulad ni Rowan si Hikaru. Mahal siya sa tunay nakahulugan ng salita. Magkasabay na lumapit sa kanyang dalawa. Ikaw talagang sadya ko, Rostin. Wika ni Rowan. May bisita ka. Inihatid na Steven sa bahay. Dumating raw sa bahay ninyo kanina lang. Sino? Nakakunot noong tanong niya. At nananagsalubong ang mga kila niya dahil sa uri ng ngiti ni Brielle. Nagigigil pa yata si Butch. Sa halip ay sabi ni Rowan. Hayun, pinayagan siya makausap ka sa isang kondisyon. Si Bullet ang sasakyan niya patungo rito sa kubo. Napasinghap siya sa 2 dahilan. Una, may kutob siya ang taong nasa isip niyang tinutukoy nito para manggigil lang ganoon si Butch. Ikalawa, sino Butch at Rowan lang kinikilalang amo ni Bullet. Ang sino mang sumakay kay Bullet, siguradong ihuhulog lamang niyon. Buhay pa ba siya? O inakapak-apakan na ni Bullet? Sabay na natawa si Rowan at Brielle. 2 beses siyang naihulog ni Bullet pero ayaw pa rin sumuko. Naawa ko kaya ako nalang sumakay at pinaglakad ko na lang siya. Kawawa naman. Nakaawang ang mga labing nagmamadali siyang bumaba ng kubo. Hayon si Butch. Nilalatag ko si Lorin dahil sa kalupitan. Dugtong pa ni Rowan. Tatawa-tawa. Anong latigong ginamit? Hirit ni Brielle. Kaday ng dahon. Hindi na niya pilansin ang tawanan ng mga ito dahil natagpuan na ng mga mata niya ang taong hinahanap. Marahang naglalakad palapit sa kanila si Hikaru. Halos bumakat ang katawan nito sa light yellow long sleeve shirt na basang-basa ng pawis. Nagrorosas na din ang makinis itong mukha na basa ng pawis. Gusot ang malambot na buhok at may putik pa sa kanang pisngi. Puno rin ng putik ang mga bracelet at damit. Halatang hindi basta ang ginawang paghulog dito ni Bullet. Loko talaga si Kuya Butch. Narinig niyang sabi ni Brielle kay Rowan. Tignan mo nga ang pobre. Kalahati nilang ng shirt na nakatuck in. At ikaw naman, bakit mo pinaglakad? Tumawa si Rowan. Kung talagang gusto niya makausap si Rose din, titiisin niyang lahat. Nasa teritoryo natin siya. At baka nakakalimutan mong kinidnap niyang best friend mo. Naniningil lang kami. Simple pa nga ang ginawa ni Butch. Kung ako, itatali ko siya sa puno. Lalatiguhin? Nope. Lalagyan ko siya ng maraming mansanas sa iba't ibang bahagi ng katawan at isa-isa kong aasintahin ang mga mansanas gamit ang dagger. You're so cruel. Tumawa lamang si Rowan. Payakap na nitong hinila si Brielle patungo sa kinaroroonan ni Bullet. Rostin, talk to him, okay? Ani Rowan sa kanya. Naghirap yan na para lang makausap ka. Iniwan na sila namang ito. Nang mawala na sa paningin niyang kabayan sa akin ng mga kaibigan, sa kanya binalik kay Hikaru ang mga mata. Mahigit isang hakbang na lamang nasa pagitan nila. Matagal na naghinang ang mga mata nila. Bakit ganyan ang itsura mo? Pinipigil niya ang sariling dapitan to at tinisin ang mukha. Tuyuin ang pawis at burahin na isang mahigpit na yakap ang pagod nito. Let's talk please. Sa halip ay sabi nito. About us. Tila nahihirapang napahawak ito sa bato. Nang muli itong tumingin sa kanya. Namumula ang mga mata nito, tila anumang sandali ay iiyak.
Naging pronounced sa inyo nitong paghihirap ng kalooban. Hindi ko kaya kapag lumayo ka, Roslyn. Hikaru, all I have now is you, babe. Ikaw na lang. Iiwan mo rin ba ako tulad ni Papa? Rumihistro ang sakit sa mga mata nito. Tila may bumikig sa lalamunan niya. Mahal mo ba ako, Hikaru? Sa halip, tanong niya. Kung ang pagbabasehan niya ay ang miserableng anyo nito, iisipin niyang mahal siya nito. Pero may habilin na nasa pagitan nila at ito mismo nagsabing gagawin itong kahit ano, matupad lamang iyon. Nagdududa pa rin siya. Mahal? Hindi ko alam. I never had a relationship, Roslyn. I don't even know the meaning of the word. One thing I know though, I am miserable without you. At kung hihingin mong i-give up kong lahat na meron ako, gagawin ko. Basta nasa tabi lang kita. Napangiti siya sa katapatan nito. Kung tutusin, maaari naman tong sumagot na lang ng oo at bulahin siya, pero mas pinili nitong maging totoo. Marahil ang pinagdaanan nito sa buhay ang nagpatigas sa kalooban nito. Hindi nito binuksan ang sarili sa kanya, kaya hindi nito alam ang kahulugan niyon. Walang kinalaman sa pagpunta ko dito ang huling habilin ni Papa. This is about me, Roslyn. This is about how I feel. Tinitigan niya ito. Pagkatapos inilahad niya ang kamay. Kaagad naman itong inabot ng kamay niya at mahigpit na hinawakan. Pero wala na itong ginawa. Paulit-ulit lamang na hinagod ang tingin ng buong mukha niya. Umangat ang malayo niyang kamay upang linisin ang putik sa pisngi nito. Since hindi mo alam kung mahal mo ko, aalamin ko na lang. Put all your feelings into a single kiss. Nangingislap ang mga mata niya. Kapag hindi ko naramdamang mahal mo ko, you're out of this place in a minute. Understand? Tumango ito at walang pagmamadaling hinapit siya sa bewang. Naramdaman pa niya sa mukha niya na magpawala ito ng malalim hininga bago siya maring hinaggan sa noo. Saka bumaba ang mga labi nito sa mga labi niya. She closed her eyes and focused on his kisses. Hinayaan niyang ang damdamin niya ang puso niyang humusga at magpatotoo. Several moments later, she found the answer she was looking for. Natagpuan niyang sariling nangingilid ang luha habang patuloy siyang hinahagan nito. Hindi niya alam kung bakit siya umiiyak. Hindi niya kaya ilarawan sa salita ang matinding emosyong pumupuno sa dibdib niya na mga sandaling iyon. He loved her. She felt it deep within her, raw and strong. Hindi niya napigilan ang paghikpi na naging dahilan para dumistan siya sa Hikaru. Nag-alala ang titig nito na para bang natatakot na hindi nito nagawa ang inaasahan niya. Why? I love you too, bulong niya. Ang bad side mo, ang weaknesses mo, ang gwapo mo mukha, all of you, Hikaru. She kissed him. Ramdam niya sa kanyang mga labi ang pagiti nito bago tumugon ng maalab na halik. Maya-maya ibahagya itong dumistansya. Parang kulang yung sinabi mo. Anitong pilong ngiti. You did not mention my body, babe. Napasinghap siya na magbagong para ng paghaplos ito sa likod niya. Not in this place, you wicked man. At nagsimula siyang itulak ito sa dibdib para kumawala. Sanctuary na naruan at prey lang kubong to. They'll kill you. Nag-echo sa paligid ang masiglang tawa nito. Kinabig na lamang siya at ikinulong sa isang mahigpit na yakap. Ang bait ni nanay. Nanay? Ulit niya. Yeah, si nanay. Mainit niya akong tinanggap sa bahay ninyo kanina. And your ex, he is a good man. Butch and Rowan are the bad guys. Natatawang sabi nito. Wala sa mukha na may galit sa dalawang huling binanggit. Tumawa siya. Sama kayo ni nanay sa akin sa Japan next week, babe. Japan? Dalawa natin si Papa. Tumango siya. Gumiti ito at muli siyang hinalikan. Who said one couldn't live out her own fairy tale? At sinang maniniwalang ang Prince Charming na yakap niya ngayon, inukit niya lamang sa fantasy board noon. Well, just don't stop dreaming, girls. At dito na po nagtatapos ang kwentong pag-ibig ni Roselle at Hikaru. Maraming salamat po.